Kumusta ka? Hirap hinap ng kanta. Oo nga, Ate Lani, ang hirap talaga. Diyos mio. Gustuhin ko man na maging maganda yung ano ko, wala talaga. Wala talagang may gusto sa boses ko ba? Salamat. Mag-end na po ako. Good night, everyone. Good night, Ate Lani. Ano, sana walang bisita ang mga amo sa Sunday para sa gabi makaano ba ako makabelo. Good night, good night. Salamat sa inyo guys. Ate Lani, mag-end na po ako. Bye-bye. Sana yun ating anong init.